Hello guys! Welcome and welcome back sa aking kusina. If you're new here, my name is Irene and for today's episode ay isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin. Simple, mura at sigurado akong mabenta sa mga bata. Kaya kung extra income ang hanap mo, perfect ito para sa'yo. Please check description box para sa ating costing and also the written ingredients. Kung di nyo pa alam kung saan makikita ang description box, eto po yun. Click nyo lang yan, okay? So tara, let's get started! At para naman sa ating main ingredient, gagamit tayo ng 1 kilong kamote. Balatan lang natin ito at hiwain. Pwede rin na hindi nyo nabalatan. Diretso nyo na i-steam o ilaga. Mas prefer ko lang na balatan para diretso na ito i-mash mamaya. Guys, magkano ba ang kilo ng kamote sa inyo? Alam ko nagsisimahalan na ang bilihin ngayon, but fortunately, dito sa probinsya namin, ang 1 kilo ng kamote ay nasa 35 pesos lamang. Kaya kung mahal ang kamote sa lugar nyo, adjust nyo na lang yung retail price nyo depende sa ginastos nyo. Yung presyo ng kamote na ilalagay ko sa description box ay ibibase ko sa presyo dito sa amin. So after natin ito balatan ay hugasan ulit natin ito. Then steam natin hanggang sa malambot na ang ating kamote. Once na malambot na, transfer natin ito sa isang mixing bowl, then i-mash natin gamit ang whisk or tinidor. Kung meron kayo potato masher ay mas maganda. So now na na-mash na natin ang ating kamote, ay mag-add tayo ng 1/3 cup of condensed milk. Optional lang ito, okay? Kung okay na sa'yo yung natural sweetness ng kamote, ay pwedeng wag na kayo mag-add. At pwede rin asukal ang gamitin natin. Then mag-add tayo ng 1 cup of breadcrumbs. Pwedeng all-purpose flour ang gamitin nyo. And half cup of cornstarch. Kung all-purpose flour ang gamitin nyo, ay pwede kayo mag-add ng up to 2 cups. Naubusan kasi ako ng harina, kaya breadcrumbs at cornstarch ang ginamit ko. Take note, kung 2 cups of all-purpose flour ang gamitin nyo, add more condensed milk or sugar, okay? Kasi kahit may natural sweetness na yung kamote, once na mag-add kayo ng 2 cups of all-purpose flour, ay tatabang ito. Masahin lang ito gamit ang ating mga kamay para mas ma-incorporate natin mabuti ang mga ingredients. Sa malinis na working area or countertop, ay flatten natin ito. Gumamit ng rolling pin, kung walang rolling pin sa bahay, ay pwede kahit baso lang. And disclaimer lang sa masisela nating viewers, naghugas po ako ng mga kamay, okay? At dahil wala akong cookie or donut cutter, baso ang gagamitin ko. Yung thickness ng ating kamote dough ay depende na sa inyo. Repeat nyo lang yung procedure sa mga natitira pa nating dough. Bali for 1 kilo recipe, ang nagawa natin lahat ay 38 pieces. Actually, ito ay pwede nyo na i-coat ng breadcrumbs, pero kung gusto nyo na mas appealing at mabenta sa mga kids, gawin nating smiley ang ating kamote. So kakailanganin natin dito ng straw or piping tip at kutsara. Yung straw pwede yung plastic na nabibili lang sa tindahan. Yung next step natin ay panoorin nyo na lang, okay? Para masundan nyo ng maayos. Now na ready na ang ating mga kamote smiley, ay i-coat na natin ito. Dip lang muna natin ito sa beaten eggs, then coat with breadcrumbs. Okay, alam ko may mga magtatanong sa inyo kung pwede na walang coating. Unfortunately, hindi pwede. Ganito mangyayari, hindi mag-hold yung shape ng ating smiley pag walang coating. 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe I
Now, let's proceed naman sa frying. Mag-init lang tayo ng mantika. Then, fry natin ito until golden brown na siya. Flip natin ito constantly para even yung pagkaluto ng ating mga smileys. Yung apoy natin ay nasa medium heat lamang dapat. At para sa mga health-conscious nating viewers, pwede nyo ito i-air fry or i-bake. At habang piniprito pa natin ang ating mga kamote smiley, if you haven't subscribed yet, make sure to smash the subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. And guys, may Facebook page na pala tayo. So sa mga handsome and beautiful viewers out there, follow nyo yung Facebook page natin dahil may pag-giveaway ako soon para sa ating 100k milestone. At doon ako magpo-post ng mechanics. Once na golden brown na ito, hanguin lang natin the drained excess oil using a paper towel. Naubusan ako ng paper towel kaya parchment paper yung gamit ko. But anyway, ganun lang kadali. May masarap na merienda ka na for sure magugustuhan ng mga bata. So ano tatawag natin sa recipe na to? Pwedeng crispy kamote nuggets or kamote smiley. And guys, nilagay ko nga pala na condensed milk ay 1/3 cup lang. Para sa akin, medyo nakukulangan ako sa tamis. Pero syempre, depende yan sa inyo. Iba-iba naman kasi ang preference ng tao. Remember that cooking is all about your taste. So adjust accordingly. At dahil dyan may pa-shoutout tayo, syempre, mega shoutout sa mga channel na to. Mga legit na kaibigan sila, kaya kung hanap nyo ay kaibigan na hindi kayo iwanan, pasyalan nyo lang sila. To Luke and Hailey's channel at to her babies na sina Luke, Hailey and Kaliv, hello! To my Kililing channel, Chad Channel TV, Sali Farhana, Simply G, Jasky Journey, Dave San's Home, Antorina, Sesmar Fajardo at sa kanyang anak na si Charain. Hi Charain! Thank you guys for watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price ng ating crispy kamote nuggets ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong itong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!